Itataboy mo ako dahil hindi mo pala ako gusto! Patutunayan ko sa inyo na mahal ako ni Dennis! Sa mga kakwentong takipsilim naming mahilig makinig sa mga narrations, huwag niyo pong kalimutan ha, bumisita kayo sa isa pa naming channel na Sityo Bangungot. Puro narrations na ang ilalagay namin doon para po ito sa inyo sa mga gustong makinig ng mga kwentong pampaantok. Ito na ang pampatulog nyo tuwing 8 p.m. ng gabi. MWF lang muna sa ngayon. Huwag niyo pong kalimutan. Sityo Bangungot. Magandang gabi po, Sir Wilmore. Ang kwento ko pong ibabahagi sa inyong lahat ay hango sa totoong buhay. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Demi. Isang 29-year-old na sales lady sa isang mall sa bandang Ortigas. NBSB. No boyfriend since birth po ako. Bata pa lang ako, lahat ng crush kong lalaki sa eskwelahan na pinag-aralan ko, hindi ako pinansin. Karamihan sa mga lalaking yon, ako pa ang nanligaw. Pero wala talaga, Sir Wilmore. Hindi nila ako type. Malimit na sabihin ng nanay ko. Kamukha ko raw kasi ang tatay ko. Kaya imposible talaga akong magka-boyfriend. Pangit daw ako. Hindi maganda. Walang dating. At wag nang umasa na magkakajowa pa. Hanggang dumating ang hindi ko inaasahan nang malulung ako sa pakikipag-chat sa Facebook. Isang gwapong lalaki na may pangalang Dennis Escobar ang nag-add sa akin sa Facebook. Dahil bagay na bagay sa kanya ang pangalan niya. Kamukha niya si Dennis Trillo sa lahat ng picture sa profile niya. Nagsimula ang chat namin 3 years ago, noong kasagsagan ng panahong atat na akong magka-boyfriend. Hello? Dennis? Si Demi to. Hello? Sorry. Tumawag na ako Ang tagal na kasi nating magka-chat sa Facebook. Halos 2 taon na. Gusto ko lang marinig sana ang boses mo. Alam ko, ayaw mo ng video call. Ako rin Nahihiya kasi ako, pero hindi ko na kasi matiis. Gusto na kitang makausap at makita. Demi, sorry ha. Sorry kung di ako nagre-reply sa PM mo nitong nakaraang linggo. May problema kasi ako Actually, hindi ko na alam ang gagawin ko ngayon. May problema? Kaya hindi ka nakakapag-chat sa akin? Anong nangyari sa'yo? Bakit parang malungkot ka? Namatay kasi ang tatay ko. Ayaw ilabas ang bangkay niya sa morgue hanggat hindi kami nakakabayad ng hospital bills. Ha? Ganun ba? Naku, condolence, Dennis Magkano bang inabot ng bill ng tatay mo sa ospital? Umabot ng 257,000. Hindi ko alam kung saan ko kukunin ng ganong kalaking halaga. Demi, matutulungan mo ba ako? Sige. Maghahanap ako ng pera. Gagawa ako ng paraan. Paano ko nga pala ipapadala sa'yo? Magkikita ba tayo sa personal? Ibibigay ko sa'yo ang bank account number ng pinsan ko. Ipi-PM ko sa'yo pagkatapos natin mag-usap. Maraming salamat talaga, Demi, ha?
Ramdam na ramdam ko talagang pagmamahal mo. Kaya lalong nahuhulog ang loob ko sa'yo eh. I love you, Demi. Ikaw ang girlfriend na pinapangarap ko. Yun ang mga katagang nagtulak sa akin na mangutang ng pera sa mga tiyahin ko, Sir Wilmore. Nalaman ito ng nanay ko at pinagalitan ako. $257,000? Ay kaya ka ba nangungutang sa mga tiyahin mo para makabuo ka ng $257,000? Ay gaga ka ba, Demi? Ni hindi mo pa nga nakikita ng personal yung lalaking kachat mo. Pagbibigay ka na ng ganong kalaking pera? Itigil mo yung kahibangan mo. Ibalik mo sa mga tiyahin mo yung perang inutang mo. Pero dala ng bulag na pag-ibig, hindi ko ibinalik ang nakalap kong 50,000 pesos sa mga tiyahin ko. Pinadala ko ang lahat ng halaga sa bank account ng pinsan ni Dennis. Isang bank account na pagmamay-ari ng isang lalaking nagngangalang Doroteo Evasco. Nang makarating kay Dennis ang pera, ay ginulat ako ng isang video call. Si Dennis tumatawag sa FB Messenger. Nang pindutin ko ang button, tumambad sa screen ng cellphone ko ang isang blurred na video. Dennis! Sa wakas, nag-video call ka din sa akin. Kaso bakit ganyan ang video mo? Malabo, madilim. Tsaka parang basa. Sira na kasi tong cellphone ko, Demi. Matagal ko nang gustong makipag-video call sa'yo pero hindi ko lang masabi na basag na yung lente ng camera ng cellphone ko. Kaya ganyan ang itsura. Pasensya ka na ha. 50,000 lang yung naipadala kong pera sa'yo. Sana okay lang sa'yo. Malaking tulong na yun, Demi. Manghihiram na lang ako sa ibang babae. Ibang babae? Bakit pa? Para mabuo ko yung 257,000. Huwag kang mag-alala. Maghahanap pa ako ng pera. Pero sandali. Bakit ang dilim ng video mo? Puro itim na lang yung nasa screen mo. Sira nga kasi. Nakakahiya. Ibababa ko na lang. Usap na lang tayo next time. Wag! Okay lang yan. Ang mahalaga, alam kong ikaw yung nakikita kong anino sa screen. Kung magkaka-iPhone lang ako, at kahit buong araw tayong mag-video call, gagawin ko. Basta lang makausap at makakita kita. Napakaganda mo pala, no? Hindi totoo yung sinasabi mong pangit ka, kaya walang nagkakagusto sa'yo. Pangit naman talaga ako, Dennis. Yun ang totoo. Kung pangit ka, bakit in love ako sa'yo? Dennis naman eh. Lalo akong ma-fall sa'yo niyan eh. Kung bibilang kita ng second-hand iPhone, okay lang ba sa'yo? Oo naman. Kahit hindi na iPhone. Basta matino yung camera. Hindi. Bibilhan kita ng iPhone. Paano ko ipapadala sa'yo? Ipag-grab delivery mo na lang. Gusto mo, ibigay ko yung address ko sa'yo? Dahil mahal na mahal ko na si Dennis, binili ko ng hulugan ang lumang iPhone ng kasamahan kong sales lady sa mall. Ipinagrab ko kaagad ang iPhone kay Dennis, pero nang matanggap niya na ito, doon na siya nagsimulang hindi mag-reply ng matagal sa mga PM ko. Bini-video call ko siya pero pinipindot niya ang calls ko. Tanga! Ay sabi ko na nga ba
at manluloko yung kachat mo eh. Tanga na kung tanga, Nay. Pero mahal ko si Dennis. Siya lang kasang kauna-unahang lalaking nagmahal sa akin eh. Kahit ng pangit ang itsura ko. Oh, saan ka na pupuntang gaga ka? Pupuntahan ko siya sa address na ibinigay niya sa akin. Hahanapin ko siya, Nay. At patutunayan ko sa inyo na mahal ako ni Dennis. Tandaan niyo yan. Malakas ang ulan nang sagupain ko ang daang papuntang Binangunan, Rizal, kung saan nakatira si Dennis. Pinuntahan ko yung address na binigay niya sa akin nang ipagrab ko yung hulugang second-hand iPhone na nirigalo ko sa kanya. Pasikot-sikot ang daang papasok sa lugar nila. Parang bituka ng manok ang daan. Pero kahit ganon kalakas ang ulan ng gabing yon, ay natuntun ko ang tinitirhan ni Dennis. Isang babaeng Kuba na may mahabang baba ang nakita kong humahagulgol habang nakatayo sa labas ng bahay nila Dennis. Ate? Excuse me? Dito ba nakatira si Dennis? Sinong Dennis? Bakit ka umiiyak, ate? Kamag-anak ka ba ni Dennis? Nakikiramay nga pala ako sa pagpanaw ng tatay niya. Kaano-ano mo ba yung tatay niya? Pinsan ka ba o pamangkin ni Dennis? Girlfriend niya ako. Girlfriend? May girlfriend si Dennis? Oo. Ako si Opelia. At matagal ko ng boyfriend si Dennis. Magdadalawang taon na. Malamig ang patak ng ulan noong gabing yon. Pero lalo akong nanlamig sa narinig ko sa babaeng hindi kagandahan na nagkiklaim na girlfriend siya ni Dennis. Hindi ako nakapagtimpi. Lalo akong nag-usisa. Niligawan ka ni Dennis? Oo. Sa chat. Sa chat din? Bakit? Ikaw, sino ka ba? Ako si Demi. At ako ang tunay na girlfriend ni Dennis. Dala ng pagmamahal ko kay Dennis. Nagsinungaling ako, Sir Wilmore. Pinangatawanan kong girlfriend ako ni Dennis. Sa tagal ba naman ng lambingan at harutan naming dalawa sa chat at sa mga naitulong ko sa kanya, dapat lang na girlfriend na ang titulo ko sa buhay ng lalaking nagpatibok ng puso ko. Kahit sa chat lang. Paano kanya naging girlfriend? Ako ang girlfriend niya. Saan ba kayo nagkakilala? Sa Facebook. Sa Facebook din. Parang apoy sa ulan na humangos papunta sa bulok na pintuan ng isang nabubulok ng bahay ni Opelia. At malakas nitong kinalampag ang pinto habang umiiyak sa ilalim ng tila bagyo ng ulan. Ayop ka talaga, Dennis! Lumabas ka ulit dito! Harapin mo ako ulit! Hindi ako aalis dito hanggat hindi mo pinapaliwanag kung sino tong pangit na babae nagsasabing girlfriend mo! Hoy! Ating Kuba na mahabang baba! Ang kapal naman ang mukha mong sabihan ako ng pangit! Wala bang salamin sa bahay nyo? Ako ang tunay na girlfriend ni Dennis! Kahit itanong mo pa sa kanya! Dennis! Lumabas ka dyan! Ibalik mo yung perang pinadala ko sa iyo! Pati na yung mga rubber shoes na Nike na
pinag-ipunan ko ng matagal. Ibalik mo! Hindi pwedeng ganito! Itataboy mo ako dahil hindi mo pala ako gusto! Sinungaling ka! Sabi mo mahal mo ako! Kinabahan ako sa mga narinig ko kay Opelia. Naawa ako actually, Sir Wilmore. Pero hindi ako nagpatalo. Ngayon lang ako magkakajowa ng gwapo. Pinaglaban ko si Dennis. Dennis! Si Demi to! Bakit hindi ka nagre-reply? May masama bang nangyari sa'yo? Natanggap mo ba yung iPhone X na niregalo ko sa'yo? Walang hiya ka! Manggagamit! Ipapabarangay kita! Sige! Subukan mo! Gulat na gulat ako nang tumambad sa harapan ko ang Dennis na lumabas mula sa bulok na bahay. Ang mala Dennis Trillo na minahal ko sa mga profile pictures niya sa Facebook ay kabaliktaran ng Dennis na gumulat sa akin. Ibang-iba ang itsura ng Dennis na humarap sa amin. Maliit, nahukot na maitim ang balat, na may bukbuking mukha at malalaking mata. Ang lalaking nakita ko. Bungal ito at nuknukan ng payat. Kulot ang buhok, busagra ang ilong at higit sa lahat, may bingot ito sa nguso na abot hanggang ngalangala. Demi? Anong ginagawa mo rito? Ikaw si Dennis? Hindi. Sinungaling! Ikaw ang lumabas ng bahay kanina nang tawagin kong pangalan mo. Dennis! Sigaw ako ng sigaw! Tapos ikaw ang lumabas! Hindi ako si Dennis. Ako si Doroteo. Kanino yung mga pictures na ginamit mo sa Facebook profile mo? Hindi ko kilala yon. Nakita ko lang sa internet. Catfishing to, hayop ka! Catfishing? Ano yun? I-google mo! Total mukha namang babad ka sa internet na hayop ka! Manluloko ka! Isinusumpa ko! Makakarma ka! Ipakukulam kita! Eh di ipakulam ninyo! Masama kang tao! Ginamit mo lang kami! Sino pa bang matino ngayon sa chat? Yan ang hirap sa mga pangit na katulad ninyo. Mapainan lang ng gwapo, lahat gagawin para maging jowa agad yung tao. Sorry kung na-inlove kayo sa boses kong gwapo. Magsilayan sa kayo rito. Marami pa akong pino-photoshop sa loob. Nagsama kaming luhaan at nagpupuyo sa galit ni Ofelia, papalabas ng bituka ng manok na looban na pinasok namin. Tulala kaming nagpatila ng ulan sa loob ng napakalamig na 7-Eleven na nakita namin sa kanto. Papatayin ako ng nanay ko kapag nalaman niyang tamang lahat ng sinasabi niya sa akin noon pa. Opelia, paano ko pa mababawi kay Dennis yung 50,000 na pinadala ko sa kanya? Yung cellphone na hulugan. Paano ko isasabay sa pagbabayad ng utang sa mga tiyahin ko? Huwag ka mag-alala, Demi. Lahat ng taong nagpaiyak sa akin, namamatay. Literal ba yan o drama mo lang? May kakambal akong sigwa. Sigwa? Ano yun? Sabi ng mga matatanda sa amin sa Antique, ang sigwa ay isang negatibong kapangyarihan na may dalang kamatayan sa sinumang magtangkang magpaiyak sa taong may sanib nito. Malakas pa sa bagyo ang kapangyarihan ng dilobyong negatibo para itong usog. Pero mas nakakatakot ang epekto nito sa tao. Kala ng mga taong nanakit sa akin, kinukulam sila. Hindi nila alam, unti-unting binubulok ang katawan nila ng sigwa.
bago sila nito patayin. Kaya takot sa akin ang pamilya ko. Lalo na ang lola ko. Dahil nang isinilang ako ng nanay ko, hindi niya ako itinuring na anak. Kinahasa kasi ang nanay ko nang hindi niya kilalang magsasaka. Doon sa probinsya namin. Dala ng galit niya sa lalaki nang gahasa sa kanya. Nang mailabas niya ako sa puwerta niya, agad niya akong itinapon sa labas ng bintana. At doon na nagsimulang magkasakit ang nanay ko. Ang unang taong nanakit sa akin. Opelia, huwag mo naman akong takutin ng ganyan, no? Hindi ko gusto mga ganyang kwento. Ang lola ko ang magpapatunay ng lahat. Pero sa tuwing pumapatay ang pag-iyak ko, may nangyayaring pagbabago sa katawan ko. Nang mabulok ang bituka ng nanay ko, dinala siya sa isang albularyo. Pero imbis na mapagaling siya nito, lalong lumala ang sakit niya. Sabi ng lola ko, doon unti-unting tumubo ang bukol sa likuran ko. Lumaki ito ng lumaki hanggang sa magmukha akong kuba. Opelia, totoo ba yan? Si Simeon, kababata akong sobrang guwapo. 5 taong gulang ako noon nang itulak niya ako sa burol. Pangit daw ako. Ako raw ang kampanerang kuba ng antike. Nabalian ako ng buto. Napahiyaw ako ng iyak nang saktan niya ako. Pero ibinulong ko sa hangin na ibigay kay Simeon ang nararapat sa ginawa niya sa akin. Nagkabutas-butas ang balat niya. Parang bahay ng bubuyog ang buo niyang mukha, pati na ang katawan. Sinugod kami ng mga magulang ni Simeon. Tinawag kaming mangkukulam ng lola ko. Hindi ko napigilan ang hindi maiyak nang saktan nila ang lola ko. Alam mo kung anong nangyari, Demi? Kinagabihan noong araw na yon, natagpo ang patay ang buong pamilya ni Simeon. Lahat sila. Butas-butas ang balat, dilat ang mga mata, at namatay ng nakalawit ang dila. Opelia, stop it na. Ayoko ng mga ganitong usapan. Hindi na ako masyadong umiyak pagkatapos noon. Dahil nang mailibing ang pamilya ni Simeon, doon nagsimulang kumaba ang baba ko. May balik din sa akin ang lahat ng binubulong ko sa hangin. Kung ganon, itigil mo lang binabalak mo. Totoo ang karma, Opelia. Oo, totoo. Pero anong gagawin mo kung hindi mo na kayang sakit? Hindi ba iiyak ka? Pinaiyak ako ni Dennis. Ikaw, hindi ka ba niya niloko't sinaktan? Huwag kang sinungaling. Alam kong minahal mo rin siya. At nasaktan ka nang makita at madiskubre mo ang totoong pagkatao niya. Oo. Nasaktan ako. Sobrang sakit. Tama ka, Opelia. Magbabayad siya. Dapat siyang parusahan sa ginawa niya sa atin. Abangan na lang natin kung anong mangyayari sa kanya. Opelia, madaling araw na. Sumama ka muna sa amin. Doon ka na magpaumaga. Sige. I-add mo rin ako sa Facebook. Pareho tayong nasaktan ni Dennis. Magkasama tayo sa paghihiganti hanggang dulo. Pagdating namin sa bahay, ay nasampal ako sa galit ng nanay ko nang ikwento ko sa kanya ang lahat. Wala akong nagawa kundi ang mapagulgol. Tanga! Boba! Tarantada! Sinasabi ko na sa'yo, manloloko yung kachat mo. Palibasa sobrang pangit mo kaya akala mo mauubusan ka ng lalaki. Nagsama ka pa ng mangkukulam dito sa bahay natin. Palayasin mo yung kuwa na yan dito. Palayasin mo yan!
Nandito po ako para tulungan si Demi na makapagiganti sa lalaking nanloko sa amin. Hoy, babaeng kuba na mukhang mangkukulam sa haba ng baba. Huwag mo nang idamay ang anak ko sa pangkukulam na plano mo. Demonyo mga tulad mo! Lumayas ka dito! Lumayas kang babaeng kuba ka! Mukhang naibuhos ng nanay ko ang galit niya sa akin kay Ofelia. Malakas niya itong itinulak papalabas ng bahay namin. Bumagsak sa putikang semento si Ofelia. Nagdugo ang mga tuhod nito. Oh! Ano pang tinitingin-tingin mo dyan? Magkukulam ka! Mukha kang aso na tinubuan ng bukol sa likod! Hala! Tsupe! Ayoko nang malas sa bahay ko! Kumagulgol si Ofelia na tumakbong papalayo mula sa bahay namin. Nay! Bakit niyo sinaktan si Ofelia? Tingnan niyo, pinaiyak niya yung tao. Ikaw ang nagsama sa mangkukulam na yun sa bahay ko! Kasalanan mong lahat ng ito! Hindi niyo siya dapat pinaiyak, Nay. Alam niyo ba kung anong pwedeng mangyari sa inyo? Wala pang 2 araw. Nag-video call sa akin si Dennis. Gulat na gulat ako nang makita ko ang itsura niya sa malinaw na video ng iPhone X na binigay ko sa kanya. Hindi ko na makontak si Ofelia. Blinat niya na ako. Tingnan yung ginawa niya sa akin. Kitang-kita ko ang mga maliliit na bukol sa loob ng mga luwang mata ni Dennis. Para itong mga tagyawat na punong-puno ng nana. At sa tuwing napapapikit siya, sumasabog ang mga bukol at naglalabas ng dilaw na nana na may dugo. Naglalagas din ang mga ngipin niya habang nagsasalita. Higit sa lahat, kitang-kita ko ang mga naglalakihang mga pores sa buong mukha ni Dennis. Parang bahay bubuyog ang mukha niya. At sa bawat butas ng mukha niya ay may mga maliliit na kuko na tumutubo. Kuko si Wilmore. Sa linaw ng kamera ng iPhone X na gamit niya, kitang-kita ko ang lahat. Hindi ako ang may kagagawa niyan, Dennis. Ikaw! Kung hindi mo ako niloko at hindi mo pinaiyak si Ofelia, hindi ka magkakaganyan. Pinakulam niyo ba ako? Sumagot ka, Demi! Pinakulam niyo ba ako? Ano to? Demi! Tingnan mo! Demi! Nabitawan ko ang cellphone ko nang makita ko ang ulo ng nanay ko na punong-puno ng malalaking bilugang garapata na kasing laki ng halos ng ubas. Nagsisiksikan ang mga garapatang ito sa bawat butas ng anit ng nanay ko. At kahit anong gawin niyang tanggal sa mga garapata, ay lalong dumarami ang mga ito. Nanggagaling sa loob ng anit niya ang mga gaubas na garapata. Itinakbo ko si nanay sa ospital. Pero napapansin ko na habang papalapit kami ng papalapit sa emergency room, ay palaki ng palaki ang mga pores niya sa mga braso at leeg. Lahat ng butas nilalabasan ng mga buhay na garapata. Garapatang mas malaki pa sa garapata ng asong kalye. Demi!
Si Opelia bang may gawa nito? Sumagot ka! Hindi ako nakakibo ni hindi nakaramdam ng kahit ano, Sir Wilmore. Natulala na lang ako nang tanggihan kami ng mga nurse at doktor sa ospital na pinuntahan namin. Dahil lahat ng humawa kay nanay, ginagapangan ng malalaking garapata at pinasukan ang bawat butas ng katawan nila. Napahagulgul ako sa awa sa nanay ko. Walang taong gustong tumulong sa amin. Napilitan akong dalhin siya sa bahay at doon gamutin. Naisipan kong kontakin si Opelia sa Facebook. Pero hindi lumalabas ang account niya sa search menu. Dala sa sobrang takot at kahihiyaw sa hilakbot, inatake sa puso ang nanay ko, Sir Wilmore. Namatay si nanay ng ganon kabilis. Hindi ko na rin alam kung ano ang nangyari kay Dennis. Dahil lang tawagan ko siya through video call, wala nang sumasagot. Hanggang sa makita ko na lang na hindi ko na siya ma-search pa. Pero isang gabi, may sumulpot na post mula sa mutual friend namin. Ang nakalagay sa post, R.I.P. Dennis. Dito nagwawakas ang kwento kong totoong nangyari sa akin. Pero hindi pinaniniwalaan ang mga tiyahin ko at mga kasamahan ko sa trabaho. Hindi ko alam kung totoo ngang si Ofelia ang may kagagawa ng lahat ng kababalaghang kamatayan na nangyari sa mga mahal ko sa buhay. Pero siya lang ang naisip kong pwedeng may gawa ng lahat. Tulad nga ng sinabi niya, lahat ng nagpapaiyak sa kanya namamatay. Ngayon po ay wala pa rin akong boyfriend, kahit na may mga mangilan-ngilan nang nanliligaw. Ayaw ko na magka-jowa, Sir Wilmore. Ayaw ko nang pagdaanan pa ang hilakbot at lagim na pwedeng ibunga ng pagkakaroon ng gusto ko sa ibang tao. Sa mga lalaki, lalo na sa Facebook chat. Isang bagay lang ang gusto kong ipayo sa mga nakikinig sa ngayon na kung nais magiganti, pag-isipan itong sasabihin ko. The best revenge is to be unlike him who performed the injury. Magandang gabi sa inyong lahat at pagpalainawa tayo ng puong may kapal. Hello? Sino to? Demi? Kumusta? Si Opelia to.